guys, welcome back to our channel and for our new adventure. Ngayon ay ang vlog natin today ay pupunta tayo sa isang sikat na lugar sa Parañaque. So pupunta tayo sa isang sikat na lugar sa Parañaque. Siguro sa mga taga Parañaque dyan, marami siguro nakakaalam dito. Kasi lagi ito pinupuntahan umaga at gabi, panigurado. Ngayon ay pupunta muna ako ng 7-Eleven para mamili muna ng tubig kasi mahaba-habang lakaran to, panigurado. Sige, kita-kits tayo sa 7-Eleven. So guys, papasok na tayo sa 7-Eleven guys. Nandito tayo sa 7-Eleven guys. Bibili lang akong tubig guys. Ayun, tao pala. Hindi tayo tubig. Siguro yung mura lang guys. Guys, nabili na tayo. Bata na tayong cashier. Ako man. Hindi kaya i-handle yung ano. Magkano po? 100 po. Ano kasi, after lunch kasi sabi ni Ate Yoli. Kaya ang bahala ko. Pagbayad ng ano. Sino yun? Ate Yoli, sa waran. Ano daw? Ano daw yun? Kaya sa ano na? Operation nila daw yun. Thank you po. Kaya dito naman talaga. Guys, nakabili na tayo. Magpahinga muna tayo, labas muna tayo dito. Tignan natin yung mga gagamitin natin sa... check natin yung mga gagamitin natin sa pang vlog. So nandito ako sa labas ng 7-Eleven. Mulaan nyo na lang kung saan ako pupunta. Panigurado, mga taga Parañaque dyan, panigurado alam natin. Kasi lagi ito pinupuntahan pag ano, umaga, gabi. Sigurado matatanggal yung pagod nyo dito. Nice. Sige, kita-kits guys, maglalakad na ako. Hello guys, naglalakad ulit ako. Mahaba-habang lakaran to, panigurado. Hindi na ako nagpayong kasi mahirapan rin ako maggawak nitong cellphone ko. Kasi naka-cellphone lang ako panimulang vlog pa lang naman to. Wala pa naman tayong investment. Pero mag-i-invest tayo for camera. Panigurado yan pag kumita na tayo. Kahit pa paano sa YouTube. Pero ngayon ay wala pa tayo ngayong gaanong budget para mag-upgrade sa camera. So ngayon, naglalakad ako ngayon guys. Mabahabang lakaran to. Samahan nyo ako. Patawid tayo guys. Takbo. Guys, kung nakikita nyo, may ginagawa pala dito ano. Hindi ko alam kung LRT to or MRT. So yun guys, alam nyo na, may idea na kayo kung saan ako papunta, no guys. Alam nyo na kung saan ako papunta guys. Ito, Chowking. May Chowking dito. Chowking dito guys. So ito na, malapit na tayo. Wala nyo kung saan ako pupunta guys. Pasensya na kayo kung hindi ako ganun masyadong confident ngayon sa vlog ko. Kasi first time ko na mag-vlog guys. Kaya sana unawain nyo na medyo nahihiya pa ako pag nakakakita ako ng tao. Ganon. Tulad dito, ipopost ko muna. So yun, pinost ko lang saglit guys kasi nahihiya ako na pa may nakakita sa akin na madaming tao. Hindi pa ako ganun kasanay mag-vlog guys. Kaya sana supportahan nyo ko hanggang dulo, hanggang matapos tong vlog na to. Huwag nyo kalimutan pala mag-subscribe guys sa channel ko guys. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. Comment na rin kayo kung ano yung pwede ko pang i-improve sa vlogging ko guys. Sorry kung marami akong guys kasi medyo kinakabahan ako.
Hindi ko alam kung ano pa itatawag ko sa inyo. Kaya ito, lakad muna tayo. Yan, malapit na siguro magawa to. Ito sa mahilig magpares. Yan. Lakad muna tayo. May idea na kayo guys, so Oyster Plaza na. Ano ba katabi ng Oyster Plaza sa Parañaque? Yung mga ano dyan. Panigurado alam nyo na kung ano yun. Letter S nagsisimula. Spa. Joke lang guys. Check nyo na lang mamaya. Abangan nyo hanggang dulo. Stay put lang kayo kung saan talaga ako pupunta. So ito, pinagpapawisan na ako. Ang haba, nawala yung intersection doon sa ano, sa gitna nung McDo pati Kabihastan. So ito, lakad muna ako. Balikan ko kayo guys. So guys, dito tayo sa may ano, Amvel, sa Parañaque tatawid. Wala kasi yung ano doon, intersection. So guys, patawid na tayo guys. Regado to, nagpa-vlog pa tayo. Dapat harap sa kaliwat kanan guys para iwas aksidente. Guys, medyo kinakabahan ako tumawid kasi walang enforcer. So guys, tawid na tayo. Thank you po. Thank you. And guys, nakasurvive tayo sa pagtatawid. Sa pagtawid pala. Lakad ulit tayo. So guys, nagtataka kayo bakit ngayon lang ulit kami nakapag-vlog. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi siguro mga after 5 months, 6 months na siguro akong hindi nakapag-vlog. Siguro dala na rin ng pandemic kasi hindi rin ako makalabas ng bahay. So ngayon medyo nagka-chance akong makalabas ng bahay. So simulan na natin yung pagba-vlog para hindi naman matenga yung channel natin. Naglalakad pa rin ako guys. Medyo madilim nga lang. Siguro against the light. Ayan. Ayan. So ayan na guys. Malapit na tayo sa ano, isa sa mga sikat na puntahan sa Parañaque. Panigurado mga classmate ko sa PATS dyan. Kilala. Alam na alam to. Mga classmate ko sa PATS, shoutout sa inyo dyan. Yan na, malapit na tayo guys. Tinglakaran na lang. So guys, huwag nyo palang kalimutan ulit mag ano ha, like and subscribe sa aking channel. Tulungan nyo naman ako kahit hanggang 1K lang. Para ganahan rin ako kahit paano mag vlog. So isip na rin kayo kung ano pwede kong i-content. Kung mga reviews ba, mukbang, travel, walk trip vlog, kahit yung lakad-lakad lang hanggang ano. Pwede rin ako mag-vlog para ano, tungkol sa work ko. So abangan nyo yun sa susunod na mga vlog na mag-work vlog ako. Para may alam rin kayong onting background sa akin. So siguro yung mga nakakakilala sa akin dyan, alam na yung trabaho ko. Kaya stay put lang kayo dyan. Siguro i-try rin natin yung ano guys, yung tawag dito, mga reaction video sa mga trending ngayon sa Facebook, sa internet na mga videos. Doon tayo mag-react. Tignan natin kung paano natin gagawa ng paraan yun guys. Ayan. Malapit na magawa to guys. MRT ata to, LRT. Panigurado wala ng traffic to pag nagawa. Mas mapapadali yung mga mag-commute. Siguro parang lakad vlog na rin itong ginagawa ko. Puro lakad ako eh, no? Kaya mag-alala guys, malapit na tayo. Ito na. Mabibigla kayo sa pupuntahan natin. Ang taas oh. Bakit sumatapos yan guys?
Yes, may aeroplano pa. Philippine Airlines. Ito yung guys na sinasabi ko na intersection na sinara dahil sa paggawa nito. Guys, malapit na tayo. Malapit na tayo. Hindi na lang. Mabibigla kayo sa panigurado, mabibigla kayo sa pupuntahan natin ngayon guys. Malapit na tayo. So, i-cut ko muna ngayon. Pag malapit na tayo, tsaka ko na lang i-video guys. Sige. Kita-kits. So guys, malapit na tayo. Alam niyo na to. Kakaibang trip to. Sa mga vlogger dyan, first time lang to. First time lang mangyayari sa mga vlogger to. Kuha lang tayo ng thumbnail. Yan. So guys, papasok na tayo. Hindi ko alam kung kinakabahan ako ng konti guys. Yan o. Orange sa labas, puti sa loob. So guys, hindi ko alam kung pwede mag-video sa loob, pero subukan natin na kahit pasimple na lang. Pero wala naman tayong gagawin masama. I-review lang natin yung building nila, yung rooms nila. Sige, tara guys, samahan nyo ako. Huwag na lang tayo maingay. Nice. So guys, may event pa rin dito. Sa mga kailangan ng name, sulat na rin natin yung pangalan natin. Baka magka-loyalty card tayo dito guys. Okay, first time ko lang dito guys ha. Huwag kayong first time ko lang pumunta dito guys. Huwag nyo akong pag-isipan ng masama. I-review lang naman natin. Wala namang masama siguro. So yun guys. Mama, ano pong date ngayon? Ano pong date ngayon? 4 po? March? Thank you ma'am. So may bantay dito na babayang card. Male 22. Ayan guys. Tara, lapit tayo sa cashier. 6 hours po. 6 hours po. 6 hours po. 6 hours po. Oh my God! Wow! Papa. Magkano po 6? 6. 5.2. So guys, success na. Ako pasok. So guys, ang room natin ay 205 guys. Room natin 205. Saan dito guys? Hanap tayo. Wait lang. Hindi dito guys. Orange sa labas, puti sa loob. So guys, papasok na tayo sa room natin ngayon guys. Check natin guys kung gagana.
Ganis guys. Nakabukas na agad yung TV. So guys, wala naman tayong gagawin masama dito. I-ano lang natin, i-review lang natin tong motel na to. Para magbigay na rin ng idea sa mga tao na kung yung malalayong lugar, syempre, kung wala namang matutuluyan dito sa Manila, sa Parañaque, siguro pwede na rin nilang panoorin to para magka-idea sila kung saan malapit na pwede magstay. So yun guys, konting montage na lang para makita nyo yung pinaka-loob ng room. So, guys, nandito na tayo at nakapag-ayos na ako ng gamit ko ngayon. Kita nyo naman, nandyan na. Ito yung bag ko. Ito, simulan na natin i-review yung room natin ngayon. Panigurado, magkaka-idea kayo kung ano na nasa loob nito. Kaya, kagaya na sinasabi ko sa inyo kanina, orange sa labas, puti sa loob. Ano naman yan? Puting-puti. Sige, ito guys, simulan muna natin sa pinto. Ayan, pinto. Kanan naman. So ito, pagpasok nyo pa lang, may TV na. Siguro, for sure, cable to. Kasi may ganito eh. May Cartoon Network. Panigurado. So, punta naman tayo sa table nila, dining table. Sa halagang, ang room pala nito for 6 hours is 550 pesos. Nakita ko ay yung 3 hours naman nila is 450. So, budget wise naman, no? Yung sa mga magpapahinga lang naman, magpapahinga naman. Pwede na! Sulit na to for a day. So, tignan natin yung ano nila. Dining table or basta table. Ito. So dito ko nilagay yung bag. Ito yung table. Yan. May 3 upuan. Nagtataka ko bakit 3 upuan kung pwede lang naman 2. Paano masabi? So punta naman tayo sa CR nila. So ito guys. May aircon na rin pala kasama. May aircon na rin kasama. Malamig naman guys. Kahit na pa wala naman siyang ginagawa masyadong ingay. For sure, naalagaan naman. So, ito yung CR nila. Kung makikita nyo, walang doorknob guys. Bali kung magpapahinga kayo, ay kung iihi pala kayo, masisilip kayo. Nakasama nyo, if ever may kasama kayo. Okay. So, ito naman yung may bintana dito. Siguro may overlooking guys. May overlooking. Ano makikita natin? Makikita natin guys, ilog. Diba? At least kahit wala kayo sa
Tagaytay. Makakita kayo ng overlooking nila. Sa halagang 550 pesos. May ano na, ilog na. Dagat, parang dagat na dagat din. So, pasok tayo sa CR nila guys. Ayan, wala tayong doorknob. Automatic yan. Diba? So ito, makikita nyo naman may shower. Diba? May shower. May lababo at may ano naman sila, tabo, kahit pa paano. So tignan natin yung water supply nila kung malakas ba yung water supply nila. Yung malakas guys. Pambaragan yung ligo mo dito. Check rin natin tong shower nila kung gumagana. Kasi yung iba kasi hindi gumagana guys. Check natin ah. Yung malakas. Mukhang makakaligo ako dito mamaya. So yun guys. Okay naman. Yan si guys. Kita nyo. Well-maintained naman, well-maintained yung kalinisan dito sa panigurado. So nagtataka pala kayo guys kung bakit 6 hours yung kinuha ko, di ba? Kung isa lang naman ako. Bali guys, kasi kaya 6 hours kinuha ko guys. Kasi diretso work na ako guys. Pwede na. Bali, dito rin ako nag-work malapit sa may domestic. Malapit sa domestic guys. Kaya siguro, imbis na umuwi pa ako sa amin na sa Laguna, siguro dito na ako mag-i-stay for 6 hours. Hintayin ko na lang yung pasok ko ng 5 PM. So, punta naman tayo sa ano nila guys, sa kama. Tignan natin kung ano yung comfortability na maibibigay nila sa halagang 550 pesos. So yan guys, kita niyo naman. Ito pala may binigay silang dalawang towel na rin at isang bedsheet. Siyempre hindi mawawala yung haw-haw nila. Sa mga batang 90s dyan, siguro panigurado alam yung haw-haw. So ito yung dalawang unan. So pwede ka tumalon. Check natin itong ano nito. Check natin itong telephone nito. Panis. Wala. So guys, ayan. Ito yung kabuuan ng room. Ayan. Kasya dito panigurado mga 2 tao. So check natin yung bounce ng tama nila. Check natin guys. Kasi panigurado, hindi lang naman tayo gagawin yung iba nito. Check din yung bounce. Check natin yung bounce guys. Malapit naman guys. Siguro, i-rate ko siya na siguro 4 out of 10 yung bounce niya. Check naman natin yung cleanliness ng room guys. Pati yung bedsheet, kasama yung mga bedsheet pati siya. Check natin yung cleanliness. So far, wala naman ako nakikitang stains. Wala ako nakikitang tawag dito yung bakas ng gera. Alam niyo yun guys, yung mga bakas ng paghihirap ng isang tao na panigurado, pinaghirapan nila. So guys, tignan na naman natin yung cleanliness ng CR nila. Balik tayo sa CR nila guys. Yan guys. Sa lababo, okay naman. Sa CR, okay. So yan. Ito naman yung kabuuan ng CR nila. So, kung i-rate naman natin yung cleanliness ng room na to, siguro nasa 8 out of 10 yung paniguradong cleanliness nitong room na to. And check naman natin yung smell, yung amoy nung pinaka-room pagkapasok ko pa. Siguro i-rate natin ng mga nasa 7 out of 10 yung smell ng room. Wala naman masyadong amoy, pero alam mo yung parang amoy na natuyong pawis, yung natuyong pawis na galing sa gera, yung ganon.
Siguro alam niyo na yun guys, sabay sobrang lamig pa ng aircon nila, panigurado natuyuan yung mga natuyuan ng pawis yung mga naglaro dito, panigurado. Siguro naglaro sila ng ano, patintero, pwede na din yun. Diba? Moro-moro. So yun guys. Sa lighting naman, wala tayong problema. May ilaw sila dito sa gilid. Sa taas. Meron din dito sa tabi ng mirror. So yun guys. Ay, meron rin pala sila, hindi rin pala sila nagkukulang ng mga rules and regulations. Kailangan nyo rin sundin yan pag papasok kayo ng facilities nila. So huwag nyo kakalimutan kasi may bayad dyan. Kaunting dumi. Kung masisira nyo man, babayaran niya panigurado. Ito pa. Ito yung iba nilang rules and regulations. So, mga paintings. So dito ko na rin tatapusin yung vlog ko guys. So kung may iba pa kayong suggestions guys na pwede kong i-review, motel, apartel, hotel, kahit ano man yan, pupuntahan ko yan. So comment down below kung ano yung mga lugar na pwede kong puntahan at mga budget friendly na lugar. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa susunod na adventures. Kita-kits! Det här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och det här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och det här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och det här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker